Happiness, good vibes, and surprises, yan ang dala namin sa inyo ngayong hapon. Welcome to Jeff's Petals and Services. And for today, ako muli ang inyong makakasama. This is your surprise ambassador, Kuya Steph. At samahan niyo muli ako sa isa na namang hapon ng paghahatid ng saya, good vibes at sorpresa. Dahil ngayong araw, ayon sa aking mga kumaring marites, isa na namang baby girl o isang batang babae ang magsi-celebrate ng kanyang birthday. Siya ay susurpresahin or naisurpresahin ng kanyang nagmamahal sa buhay. Sino kaya ang napakaswerteng baby girl na ito at sino din kaya ang ating napaka-generous na surprise sender? But before anything else, for the information of everybody, don't forget to follow and subscribe us in all of our social media accounts that is posted in your screen. We have Facebook, Instagram, YouTube channel, Jeff's Petals and Services. Para naman lagi kang updated sa lahat mga kaganapan at trapa ng JFS. Kaya naman wag na nating patatagalin pa. Tingnan na natin ngayong hapon ang mga packages na perfect na matatanggap ng ating napakaswerteng baby girl. On the right, please. Alright, so as you can see on our card chart, mga ka-JFS, na talaga nung napakaganda. Ang ating team na Frozen, dahil syempre baby girl ang ating susurpresahin. Ayan, unahin na natin ang napakalambot at syempre napakagandang teddy bear na pink. Syempre, hindi mawawala ang ating card na babasahin maya-maya. And syempre, to expose or to share sweetness, andito ang ating chocolate bouquet para naman pasahin ang ating baby girl ngayong hapon. And syempre, hindi din mawawala ang talaga namang may tatak na masarap kahit walang sauce. Sana all masarap. Nandito ang Chooks to Go. Dalawa po yung Chooks to Go. Syempre, meron din tayo dito dahil syempre ngayong hapon, dapat laging bida ang saya. Tingnan nyo po ang one bucket of Jollibee chicken. Jollibee and Chooks to Go baka naman sa sponsorship. Syempre, hindi din mawawala sa atin ang ating dalawang box ng pizza mula naman yan sa Greenwich Pizza. Ayan, syempre, bago ko makalimutan, hindi din mawawala sa Jeff's Petals and Services ang ating bubble balloon. At ngayong hapon, yan po ang laman ng ating cart trunk. Kaya naman, wag na nating patatagalin pa. Simulan na natin ang paghahatid ng saya at sorpresa. Ang aming team ay lumipad ngayon all the way to si Pocot, Camarines Sur. And you hear that right? Kaya naman dahil malayo-layo pa ang ating babayahin ngayong araw, simulan na natin at umarangkada. Hello mga ka-JFS, and nandito na nga tayo sa ating location. Nandito tayo ngayon sa Barangay South Centro, Sipocot, Camarines Sur para na naman sorpresahin ang isang baby girl. Ayan, kasalukuyan ko nang pupuntahan or hanapin muna natin si baby girl kasi medyo hindi na tayo makakapasok kasi ayan, may release dito mga ka-JFS. And so habang naghihintay tayo, let's do the shoutout of the day. Ayan, so shout out po sa kay Ella Alcomendas, Trisha Mayores, Sheila Sayritan, Darrell Oida, and to you, Mr. James Philip Pendor. And shout out din sa Gold Digger Squad na sina Jenny Ayala, Kayla Magtibay, Carla Noora, Stella Shingo, Marjorie Onan, Rhea May Francisco, Sherry Joyce Australia, and of course, si Queenie Camposano. And that's it, our shoutout of the day. So sa lahat po na mga gustong ma-shoutout sa aking next video, don't forget to comment down below yung mga gusto nyong ipa-shoutout. But make sure po na naka-follow kayo or nakapag-subscribe kayo sa aming mga accounts. We have Facebook and of course, paki-subscribe na din kami sa aming YouTube account para naman maging visible ang comment mo. So that's it. Habang iintayin ko mamaya
Maya may hintayin ko si baby girl. Bye-bye! Ano si baby? Hi, baby! So ano, papareceive ko muna yung gift ni Papa mo sa'yo. Ano po? So habang wala pa yung ano natin, yung gift. Ayan, so hi ka muna dito sa ating camera para mapanood ka ni Papa. Ayan. So aware ka naman na may gift si Papa ngayon. Hindi mo alam. So ano kaya ang gift ni Papa sa'yo? Wala. Siguro ang gift sa'yo ni Papa, teddy bear or laruan. Okay. Nasaan si Papa ngayon? Nasa bahay po. Nasa bahay. Nasa bahay? Saan po? Doon po yung sa baba sa ngalan. Sa baba. Umuwi na po si Umuwi na si Papa. Okay. Okay po. Video na po. Dito na lang. Ayan, so, andito na yung gift ni Papa para sa'yo. Ano po? So, maya-maya makikita mo kung ano yung gift. And, alat lang. Ayan, so, tabi muna tayo dito, baby girl. Dito na lang tayo. Yan yung gift ni Papa para sa'yo. So, ready ka na ba sa gift ni Papa? Okay. Ayan, so i-check lang natin ulit, baby girl. Hinahanap ko si Ate Kaylee Rush Orpela. Ikaw ba sa akin? From number 40 Aurora Street, Barangay South Centro. Dito tayo, baby girl. South Centro, Sipocot, Camarines. So ipapareceive ni muna. By the way, ako si Kuya Steph. Pareceive ko muna yung item ni Daddy para sa'yo. By the way, anong ganap yun? Bakit base na bihis? Birthday. Happy birthday po mula kay Kuya Steph. Okay. So, natin patagalin pa. Pwede patulong ako, baby. Kaya mo. Taas mo. Okay. Happy birthday! Ayan! Happy birthday to you! Kanta nili! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Ano one? Happy birthday to you! Happy birthday! Harap tayo to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Ayan, happy birthday, baby girl! Muli, magpapakilala muna ako. Harap tayo doon. Andito ang ating camera. Magpapakilala muna ulit si Kuya. My name is Kuya Steph. And yes, we are from JFS Petals and Services. And here at JFS Petals, we will shower good vibes, happiness, and surprises sa anumang pong sulok ng Bicolandia. And ngayong araw, live na live po tayo. Andito tayo ngayon sa Barangay South Centro, Sipocot, Camarines para sorpresahin ang isang baby girl na nagngangalang Kaylee Rush Orpela. Ayan, baby girl, masaya ka ba sa sorpresa ni Daddy para sa'yo? Siyempre naman, at para tuloy-tuloy ang saya, baby girl, nakikita mo ba ang ating nasa likod? Siyempre, ang ating car trunk ngayon ay may theme na Frozen dahil balita ko ay favorite Disney movie mo ang Frozen. Kaya naman, wag na natin patatagalin pa. Tingnan muna natin yung mga packages na matatanggap mo ngayong hapon. Siyempre, andito ang 1 packet of Jollibee Chicken. Meron ka ring matatanggap na 1, 2, 3 ang iyong teddy bear na pink. Siyempre, matatanggap mo rin ang ating chocolate bouquet na napaka-sweet kagaya mo. Siyempre, matatanggap mo rin ang ating bubble balloon na social talaga namang hindi nawawala sa JFS Petals and Services. And of course, matatanggap mo rin ang 2 chooks to go at 2 pizza. And of course, andito din ang letter ni Daddy para sa'yo. Asan ba si Daddy kasi ngayon? Asan po si Daddy? Nasa bahay. Okay. Pwede bang patawag si Daddy doon sa bahay? Ay, andito na si Daddy. Okay, so unahin na natin, baby girl, ang message ni Daddy para sa'yo. Pero bago yan, bago ko makalimutan, baby girl, dahil, palakpakan naman natin si baby girl. Dahil ikaw ang aming star ngayong hapon at dumayo pa kami all the way
from San Fernando going here to Barangay South Centro Sipokot, deserve mong isuot ang ating napakagandang sash. Palaban ulit natin si Baby Girl na may nakasulat na Happy Birthday. Harap tayo doon, Baby Girl. Ayan. Siyempre dahil may sash ka na at para ipagpatuloy ang naiiyak na si Baby Girl, upo tayo dito, Baby Girl. Babasahin ni Kuya Steph ang message ni Daddy para sa'yo. Makinig po ang lahat. To my one and only Kylie Rush, happy birthday to you. I would like you to know that we are not always here. We may not be always here for you. And you know the reason why we are far with you. Just focus on your school. Make it Papa Oji always proud. And take note, we are here to protect you and give you whatever happens. I am here always to love you. Always keep in mind that, you know, sometimes you are getting mad on me, but it's okay. I know and I really know the reason why. I hope that time will come that you will understand why we are always giving you the guidance to make you right. But then, thank you God for the gift and for the blessings you gave it to me. Once again, happy birthday, more blessings to come, and I love you always. Love, Papa Oji. Kaya so Baby Girl, matapos mong marinig ang message ni Papa Oji at nag-iiyak ka syempre, dahil sino ba naman ang hindi maiiyak dahil bukod sa English ang message ni Daddy. Syempre, ito ay tagus sa puso. Ano yung gusto mong mensahe or ano yung reply message mo para kay Daddy? Tingin tayo doon sa camera. Ano yung message mo kay Daddy? Ano gusto mong sabihin kay Daddy? Sa lahat ng mga gifts na natanggap mo na sa ating likuran, ano yung gusto mong sabihin kay Daddy? Or gusto mo ba siyang pasalamatan? Or may wish ka pa ba kay Daddy? By the way, ilang taon ka na ngayon, Baby Girl? Po? 10 years old. Okay, sa edad na 10 years old, ano yung gusto mong sabihin kay Daddy? Sige na, Baby Girl. Dahil pag hindi ka nagsalita, ibabalik ko lahat ng mga packages na ito all the way to San Fernando. Ayan, joke lang. And syempre, siguro, hindi pa ngayon magagawang makapagsalita ni Baby Kylie dahil dalang-dala pa siya or emotional siya sa lahat ng mga sorpresa ng daddy niya para sa kanya. And of course, talaga namang makabagbag damdamin ang mensahe ng kanyang daddy. Kaya naman bago yan, Baby Girl, tanggapin mo muna ang iyong chocolate buffet. Ayan, magsawa ka dyan, Baby Girl, at naway hindi sumakit ang ipin mo. Ayan, pwede ang humingi si Kuya Steph ng isang. Oh, pwede daw. Ayan, siyempre hindi ko nakakalimutan, Baby Girl. Ano yung mensahe mo kay Papa? Ano yung gusto mong sabihin kay Papa? Ayan, ano gusto mong sabihin kay Papa? Sige na din. Magayon ng kapatid mo. Ayan, at dahil hindi pa ulit makapagsalita si Baby Girl, plus, matatanggap mo rin ang ating bubble balloon na mula sa JFS Petals and Services na may nakasulat na Happy Birthday, Kylie Rush. Siyempre mula din ito sa iyong daddy. Ayan. Hawakan na lang ni Kuya Steph ang additional na regalo ni Papa sa'yo. Ano gusto mong sabihin kay Papa? Kahit simple as, thank you, I love you. Sige na po. Sige na, sabihin mo. Ano gusto mong sabihin kay Papa? Sabi mo, Papa, bigyan mo ko 10,000 pang Shopee. Gano'n ang sabihin mo kay Papa. Bilis. Ano gusto mo sabihin kay Papa? Or kay Mama na lang? By the way, andito ba Mami? Wala. Nasaan si Mami? Nasa Bahrain si Mami. Si
Daddy po ang andito. Pwede pong patawag si Daddy. Ayan, so I guess maya-maya ay maya-maya na lang natin hingaan ng mensahe si baby girl. Kaya naman, since nabigay na natin ang mga packages ni baby girl para sa kanya, sa ilang saglit lamang ay hahandugan natin siya ng kanyang cake. Okay. And kakantan ulit natin siya ng happy birthday. Baby girl, bago tayo tumungo sa sinabi ko, meron ka bang gustong sabihin kay Papa? Or kahit na lang kay Mama na nasa barin? Natin. Bago tayo magtapos, dahil syempre bongga ka ngayon dahil ikaw ang aming star ngayong hapon, ano yung gusto mong sabihin bilang ikaw yung pinakamagandang bata ngayong araw dito sa Barangay South Centro City? Any thank you lang kay Daddy Wet. Ayan, wag natin pilitin ang ayaw. And syempre, halatang halata naman na napakasarap at napakasaya ng nadadama ni baby girl ngayon. Kaya naman, very emotional si baby girl. Ayan mga ka-JFS, dyan na nga nagtatapos ang paghahatid natin ng saya at paghahandog ng sorpresa. Dito lamang yan sa Barangay South Centro, Sipocot. Yan naman baby girl. Ang lahat ng mga packages na ito ay maaari mo nang iuwi sa iyong bahay maya-maya lamang pagkatapos ng mga sorpresang ito para sa iyo. Kaya naman baby girl, sa bilang kung 3, babay tayo sa camera. Babay na lang tayo, okay? Kasi papanoorin to ng buong mundo, maging ang iyong tatay and si mami na nasa Bahrain. Okay, in 3, 2, 1, babay tayo. 1, 2, 3, go!